Balitang Nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Here! Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Magandang gabi po, Call and Tits. Lalong-lalo na sa mga nakaabang na ngayon sa programang Mga katas ng nakalipas. lang po akong Jonel. 49 years old ng Marilao, Bulacan. Isa po akong byudo na seaman na may 2 anak. Napakalungkot ko po, Colantis, nung nawala yung asawa ko. Wala ako. Huwag ka na mag-react. Malungkot lang ngayong tao eh. Ayaw ko na nga sumampa sa barko eh. Kaso, napakahirap ng buhay. At kailangan pa po ako ng mga anak ko. Habang nasa barko ay may nakachat po ako. Tawagin na lang po natin siyang Samara. Samara. 38 years old. At isa rin daw po siyang byuda. Byudo plus byuda equals. Woo! Tembangan na. Hoy! Bagay gabi na. Pwede na. Pwede. Hindi raw po sila nagkaanak nung yumao niyang asawa na isang engineer. Taga Pampanga po si Samara. Kaya pagkababa ko po ng barko, napaka-excited ko at pinuntahan ko agad siya sa kanila. At doon ko po nakilala ang kanyang mga magulang. Magkatabi lang yung bahay po nila. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Payat ka pala sa personal, no? Bakit mataba ba ako sa camera? Hindi, siguro sa camera. Mataba ako, hindi na nga ako kakain. Hindi Yan. na nga ako makain masyado eh. Pero, bakit ka nag-uwi ng ng carbonara at saka fried chicken? Eh, sabi mo, paborito mo yan. At saka, Ano? yung nanay at tatay mo, nandyan na ba sila sa kanila? Oo, sa kabila. Sige, tawagin natin. Madali lang naman tawagin yan. Nay! O, diba? Hello! What's up, mananap? What's up, manana? Wow! Ay, Uy, ang daming pagkain, may Bakit mga tsugulat. nag-abala ka pa ng carbonara? Salamat, alam mong favorite ko yan. Gusto ko ng maraming Nestle cream. Nisil. Ano ba yon? Ha? Nestle cream. Nisol. Oh, Nestle. Talaga. May Nestle. cream. Gusto ko yan ng all-purpose cream. Gusto ko yan. Gandang gabi po. Oo. Tito, tita. Ay, ito na ba yung seaman? Anak, ito ba yun? Si... Nay, tay, please meet si Jonel nga po pala. Jonel. Oy!
Jonel. Sabay-sabay tayo, darling. Sabay-sabay tayo. Jonel! Alam mo, may trust issues ako sa seaman eh. Gawa nang may manliligaw ako noong araw pa yon. Sa ganda ko itong marami nanligaw sa akin noong araw. May seaman. Madalas ang seaman, may ano yan, may ibang dinadaungan. Report, Ibang sinisisid. report. Oo, may ibang sinisisid. Minsan may bangos, minsan may salmon. Oo, kaya wala akong tiwala dyan. Pero baka naman exemption to the rule. Ano, tama ba yun? Ay, tama yan. Tama yan, darling. Oo, teka, ano bang ano po? plano nyo? Byudo po ako. Wala na po akong asawa. O, sakto. Single naman pala yan. Natatakot ako, Kanor. Bakit? Baka may sumpa siya, baka mamatay rin ang anak natin. Baka pag oo nagkatuluyan sila, sumpa yun eh. Ay, hindi naman po siguro. Yun po. Sa taga Bulacan po ako, may dalawa akong anak. At least po, alam niyo yung lahat. Paano yan? May dala po akong imported na alak para sa inyo, tito. Oy, salamat. So, di mo salak. Hindi ka pwede mag-inom. Apakataas ng uric acid mo. Gusto mo Yes. talaga. Mga doktor, pira-pira Sa akin, ano uwi mo? Ano yan? Wow, bench baby. Baby bench pala. Luma. Bakit man baby bench? Diyan lang yan nabibili sa MOA. Yung pabango, Axe lang. Axe Africa pa. Wala yung bago yung Axe. Yung ay, maniwala na sa... Ano pong salita ka, anak? Bisita mo yan eh. Ang daldal nyo po eh. Nakakahiya nga. Pero sige, kumain na lang po tayo. Pero Nay, Tay, may sasabihin po ako sa inyo. Kasi nga po, andito siya para sabihin sa inyo na official na po kami. Opo, sa barko pa lang po ako, sinagot na ako ni Samara. Ang easy to get naman ng anak ko. Chat lang nag-iigib na. Ganon ba ang uso ngayon? Dati nag-iigib pa. Nag-iigib ka pa sa akin nung pinag-iigib mo, nanay ko. Sibak mo ng kahoy yung mga magulang ko. Unas, Yung poso namin, Sinibak kalawak. kita. Wait. Sinibak ko. Aray mo, pakak. Kuya nga. Dati, noon, ang poso namin makalawang. Pinaputi pa ng ama mo yun, ng ni Kanor, para lang makuha niya ang aking pinakamatamis na oo. Oo, pinasandal ko sa Mama. puso yung nanay mo. Papa, Ay, sorry anak. ang brother, sinasabi kain lang tayo. namin, sana malinis ang intensyon mo. Oo naman po. Paano yan? Ano sabi ng anak mo? Dalawa pa naman yon. Wala naman pong problema yung mga anak ko. Gusto rin nila magkaroon ng nanay. Papakilala ko rin po yung mga anak ko sa pagdating ng tamang Pasensya na panahon. po kung di ko agad nasabi. Gusto ko po kasi ma-meet nyo talaga si Junel. Gusto ko po ma-meet nyo ng personal. Pero, seryoso naman po siya. Kaya sana matanggap nyo siya. Mukha namang may budget. Oo nga. Pero Oo. may alak pa. Oo. Kasi kain na tayo. Importanter yan. Ayan. Okay. Ako, Bakit naman? uulan, mukhang uulan. Nako, habagat Sige, na kain na naman muna yan. tayo. Oo Habagat nga eh. yan. Alam. Bakit may kulog? Parang hindi to uuwi. Hindi uuwi. Junel. Junel. 1, 2, 3. Junel. Somebody Uwi ko lang, Tits, dahil napakalakas ng ulan ng panahon na yon. Oo. Ano, pilitin ko nang makauwi. Nakakaya naman baka nung sabihin ng mga magulang mo. Anak, matutulog na ako ha. Una na kami sa kabilang bahay. Junel, Uuwi na kami. Busog na busog na kami eh. salamat Oo. ha. Salamat sa spaghetti. Spaghetti ba yung Kanor? Carbonara yun. Carbonara. Bagay, dyan lang naman sila uwi. Kurado Paano ka yan? okay lang ako dito? Kung Hindi. Nakita mo naman yung mama at papa ko. Concern sila sa'yo. Ang kailangan umuwi. Hindi ko naman pa. Ang konsensya ko naman pag nakita niya. At saka, nakita mo yan, yung ulap na bilog. Ito mo, pagbagsak niyan, Oo. naku, masa-stranded ka.
Ano ba sasakyan mo? Ano lang. Nakamotor lang ako eh. Oh, man. Gusto mo ba yan mapasukan yung karburador Oo nga, ng baha pa tubig? naman dun sa Oo. daanan ko pa uwi. Diba? Ano, ikaw, kung Huwag ka na umuwi. dito na lang Kasi ako? hindi kaya konsensya ko eh. Tsaka payag na nga yung mga magulang ko. Ako pa ba naman yung choosy? Ayan na, umulan na nga. Hala, umulan. Lakas. Sige, dito na lang kaya ako sa sala niyo matulog. Sa sala na lang, nakakahiya naman sa'yo eh. Okay lang, sige, doon kami, doon, yung anak ko may kwarto na, may anak ba ako? Wala Wala kang ka anak. Wala ka anak. Sorry, hindi na briefing. Oo, wala ka anak. Okay, doon ako sa kwarto, dito ka lang muna, ha? Oh, sige, sige. Sige, good night, Good night. Junela. Pwede, hug? Huwag na, baka kung anong mangyari. Oh, sige. Sige, Na. good night, Janelle. Good night. Sige. Ay. Sayang naman. Pero baka may chance ako mamaya. Tignan ko na lang. Huwag po, huwag po. Huwag niyo pong kunin. Huwag po. Parang awa niya na po. Parang umiiyak siya sa loob ng kwarto niya. Ano kaya nangyari? Teka, sisilipin ko. Baka ano nangyari? No. Bubuksan ko na yung pinto. Huwag po. Uy, okay ka lang? Okay ka lang? Nanaginip pala Nanaginip ako. ka eh. Parang umiiyak ka. Ano? Panaginip lang pala yun. Akala ko totoo ka na nawala ka daw. Hindi ko. Aray ko. Ang lambot. Hindi ko kaya na mawala ka sa buhay ko, Junel. Kaya, sabi nila, di ba, you only live once. Oh, Kaya, Junel, dito ka na matulog sa kwarto kasi natatakot ako. okay, Samara. Samahan kita. Natatakot ako dito. Oh Baka my kasi gosh. may mumu. Kaya nga, tsaka natatakot ako sa panaginip. Samahan kita. Janelle. Dito lang ako matulog, ha? Junel, Okay. Ano ba yan? Ha? Sigurado ka? Huwag mo kong ganyanin. Junel, may sasabihin ako sa'yo. Ano Di yan? ba malakas yung ulan? Sabayan natin para hindi dinig. Sabayan natin. Yung Ganon ba yun? Sige, sabayan natin. Hindi kasi yun, kidlat. oo. Sige. 1, 2, 3. Sabayan natin. Kidlat. 1, Aray, 2, 3. Ayan na, nakikita na. Ayun na nga po ang nangyari ko ng tits. Di ako nakauwi, kaya nakuha niya ang aking pagkalalaki. Sabihin nyo na easy boy ako, Kulantits. And easy to use. Seryoso po ako para kay Samara, kaya pinakilala ko po siya sa aking dalawang anak. Digi-digi-ding. Dong digi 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 dong digi digi ding dong. Mapapaulala. Ay mga anak, andyan na yung tita niyo. Ulala sa giling. Papa, sino mas magaling gumiling? Si Kuya Jonjon o si Jingjing? Mas magaling ka. O diba, Jonjon? Papa. Ampon ka lang, Jonjon. Ampon.
Papa. Ay, eto na. Hello. Junel. Mga anak, tita Samara nyo. Ito si Junjun, Hello si Jinjin. po. Ako po si Jinjin. Ito po si... bumeso kay tita. sweet mo Bango-bango nyo na. naman po. Ang sweet naman ng Junjun na yan. Hello, Junjun. Ang ganda-ganda mo naman. Siyempre, alam nga naman sabihin mo, pangit ako, di ba? Ganyan talaga anak. sa unang meeting. Anak, tita mo kang ganyan. Mukhang suplada. Anong order na tayo? Mahal. Nag-order na ako. Mga paborito na. Pero- Chicken at spaghetti lang naman to. Ikaw, ano gusto mo? Pero gusto ko mag-take out yung mga bata. Oo nga po, Ano? Sige, ano gusto mo? gusto ko po ng... Oh, Ano? anak, sige, pili ka lang. Ayoko po dito. Lipat po tayo ng fast food. Gusto ko po ng milk tea na may sago-sago. Jinjin, dito na tayo eh. Kaya, Buti pa si mama natin. Nabibinan mo ako ng matcha na De- may sago-sago. kain tayo dito, tapos bibili natin yung milk tea mo. Sige, bili natin. Daan tayo doon. Daan tayo. Sige. Yeah, ako Mahal, din, pagbigyan. Papa. Pagbigyan natin. Junjun, balita ko, top 2 ka ha. Ang galing-galing naman. Opo, dalawa lang po kami. Pero magaling pa din yun, di Thank ba? you po. Ako po, hindi niyo sasabihan na magaling. Ang galing-galing mo din. Balita ko, ang taas ng math mo ha. Siguro gusto mo maging engineer, no? Hindi. Para math lang, engineer na agad. OA naman. Jinjin. Sige na, maghanap lang tayo ng ng mabilan mamaya. Sige po. Kain muna tayo. Paman, Kolantits. Wala na rin nagawa yung mga anak ko dahil alam nilang mahal ko po si Samara. Kaya sumampa po ulit ako sa barko at iniwan ko po kay Samara yung ATM ko para dun po ako maghulog ng pera. Mahal. Mahal. Mahal, ang gwapo mo. Bagong gupit? Oo. Ginugupitan ka pa rin ng kasama mo dyan? Oh, si Brother Atan yung gugupit sa akin dito eh. ang galing talaga ni Atan, no? Mahal, Mm. may sasabihin ako sa'yo. Oh, Di ba gusto ko mag-invest tayo habang maaga bago tayo magsama para Mm. pag ikaw nakakabalik-balik ka, meron tayong investment. Bibili na akong lupa. binili mo ng lupa yung pinadala kong pera? Mm-mm. Okay, sige. Mga nasa... Para may mapuntahan Naubos yung... yun? 500,000 yun ah. Kulang pa nga pinaluwalan ko actually ng 250. Oo, pasensya ka na, hindi ko na nasabi. Kasi talagang naka 50% off yung yung lupa. Kaya binili ko na para Lupa mapatay. may 50%. Na parang bang 3 days. Guys, kaya to scam to. Mahal, ha? sige, mahal. Pasensya ka na, huwag ka na magalit sa akin, ha? Hindi ba't naman ako magagalit kung para naman sa atin Yung yan. 250 na pinaluwal ko, saka mo na yung bayaran sa akin. Bali mo utang Okay. ka 250 na lang. Bali yung ako yung magbabayad ng 2 years na tax debt ng amilyar. Sige. Basta, Pinaluwalan ko na. Yun na lang yung sagot ko. Bali 250 na lang yung utang mo. Pero nagastos ko na dun na-withdraw ko na yung 500. So 250 na lang utang mo, ha? okay, nagkautang patuloy ako. Sige, papadala ko na lang. Hindi, sabi ko, padala ko na lang. Thank you, Mahal, mahal. The ingat ka best dyan, partner ka talaga in the whole wide world. So at least pag uwi ko dyan, may lupa na tayo. Pwede natin patayuan ng building? Ano ba? Gawin nating commercial building. Ayan, Yun ang yan, patok ko dito. Yan, Pwede yan. nating yung garahe ng mga parcel. Dun. Ay, oo nga. Yun ang no. uso ngayon. Oo. Sige, gawin Diba? natin Di ka yan. na mapapagod dyan sa Mahal na barko, mahal mahal. kita. Mas mahal Mm. kita. I love you. Love you. Anong suot mo dyan? Corset na red. Yan. Pakita mo nga bago ako lumabas sa barko kasi may... Itago mo yung camera. Sige. Eto na.
Yun po ang gusto ko kay Samara Colantits dahil business-minded po siya. Ini-invest niya yung perang pinapadala ko. Nasa kanya po yung ATM ko. At tiwala naman po ako sa kanya at alam kong mapapalago niya yung pera ko. Ngunit nung umuwi po ako, Colantits, biglang nagbago si Samara. Gusto ko sana puntahan yung binili mong lote. Mahal? Ang dami kong schedule today eh. Wala akong break para pumunta dun eh. Teka lang. Nakauwi na ako eh. Reschedule na lang natin. Aalis na rin sige. ako ngayon. Kung pwede, mauna na ako. Aalis? Teka lang, kakarating ko lang tapos wala man naman tayong sexy time dyan. Miss kita nga. Oo, ako galing ako sa barko. Ano? Teka nga, magkaliwanagan tayo. Ang tagal-tagal mo na wala tapos parang yan lang habol mo sa akin. Hindi naman sa ganun, pero normal lang Kakikita lang natin, pwedeng kamustahin mo ko kung kamusta ba Kinumusta yung... naman kita. Kanina pa tayo Tapos ang nag-uusap. gusto mo agad, tikiman agad. Ano yung tingin mo sa akin para usan? Hindi ganun. Ba't ganun ang iniisip mo? Dito. Jonel! Hindi ako nakikipagbiroan. Wala ako sa mood. Di mo ba maintindihan? Wala ka sa mood. Ano yun? Wala ako sa mood. Alis na ako. Teka lang. Bukas na lang tayo Asan yung mag-usap. ATM ko? Ayan. Ngayon ko lang to kinunik online. Check. O, nache-check mo pala. Ba't Hindi, hinihingi ngayon mo pa? nga lang. Kasi may Oh. tiwala ako sa iyo eh. Oh. Anong tanong mo? Anong problema sa ATM? Ano to? 10,000 lang ang laman? Na para mang di kita na-inform, di ba ang dami kong ang hinabol sa pambili ng lote? Oh. Actually, yung 10,000 na yan, pera ko yan. Nilagay ko dyan kasi nga alam ko i-check mo eh. Asan na yung pera ko? Asan na yung lote? Asan na titulo? Ano tingin mo, iskamin kita? Asan na nga? Parang yung tono ng pagsasalita mo, hindi ayos ah. Ayusin mo ah. Tingin mo sa akin, scammer? Meron, sabi ko lang, pagod ako. Wala akong oras sa mga bagay-bagay. Busy ako. Asan na nga? Asan na yung... Usap Tapatin mo tayo. nga ako. Tapatin mo ako. May pera pa ba ako? Wala na. Binili nga ng lupa. Ang kulit naman nito. Alam mo, huwag mo na akong jowain. Huwag mo na akong gawing partner kung wala kang tiwala sa akin. Pinagdududahan mo ako. Hindi sa ganun, pero... Alam mo, tingin mo sa akin mukhang pera ha. Ibalik ko sa'yo yun. Ibalik ko. Uy, ibalik mo! Kapal ng mukha mo ah. Ang kapal ng mukha mo. Nagbibigay ka ng ATM, di mo pala kaya. Samara! Far down to paradise. Metro's #1 Love Radio. Basic!